Magandang umaga mga igan, nahuli na ang pang-apat na suspect sa pang-hold up at pananaksak sa isang babaeng pulis. Papareport na sana sa duty noong APEC ang babaeng pulis ang harangin siya ng mga suspect sa Tondo, Maynila. At narito ang report ni Bob Gonzales. Joint operation ito ng MPD Station 1 and 2 para maaresto ang nang-holdup kay PO1 Jinky Monsanto. Nasaksak siya sa balikat at natangay ang kanyang service firearm. Kinuha rin ng mga suspect ang kanyang pera na nagkakahalaga ng 8,000 piso at isang cellphone. Kahapon, personal siyang sumama sa operasyon. May nag-tip sa kanila na kung nakanino yung baril ko, yung issued firearms. And then, syempre, naka-issue sa akin yun, prosigido din akong makuha yung mabalik sa akin yung baril. Kaya nag-decide akong sumama para maituro ko sa kanila. Ayun na, positive siya nga yung isa sa mga nang-hold up, yung alias Kenneth. Arestado ang huling suspect na si Richard Ruiz na marami palang alias. Kilala rin pala ito sa pangalang Kenneth, Junjun at Penguin. Narecover sa kanya ang service firearm ni Monsanto at siyam na bala. May nakasulat pang PNP property sa 9mm pistol. Nauna nang naaresto ang tatlo pang suspect na sina Mark Emil Nicol, Marvin Austria at Christopher Saradaga na siyang nagturo kay alias Penguin. Pero itinanggi ng suspect na kasamahan niya ang mga ito. Pumunta lang daw sa bahay niya ang iba pang suspect para ipabenta ang kinuha nilang baril. Pero hindi ka kasama nung nang-hold up? Ay, hindi po. Kahit nakasambayan ko po yun sa Jubinin. Pero hindi ko po yung kaibigan. Hindi ko barkada. Naano pa ng parang nagkita lang kami sa Jubinin. Bakit sa tingin mo ikaw tinuturo nila? Ang ganap ng dami. Ayon sa pulisya, nagpanggap pa ang suspect na menor de edad. Wala pa kasing limang talampakan ang suspect at mukhang bata. Pero lumabas na 21 anyos na pala ito. Pag menor de edad lang kasi, most likely, ite-turn over lamang yan sa reception action center ng CTSWD. At mas maluwag silang makakatakas dito. Sakasakaling gusto ni Manilang tumakas. Pursigido naman ang biktima na kasuhan ng mga suspect. Mahaharap si Ruiz sa kasong illegal possession of firearms at robbery with physical injury. Ito ang unang balita sa Maynila. Mav Gonzales reporting.